Magandang araw sa ating lahat. Ang ating topic for this video is about punch list. Before sa introduction, nakita nyo na kung ano-ano ang content na ating pag-uusapan dito sa aking video. Okay, ano ang punch list? Punch list, ito ay dokumento na listahan ng mga gawain para sa isang project na hindi pa natapos o nakumpleto na pero hindi maayos ang pagkakagawa. Hindi maayos in the sense na hindi match sa specification, sa kontrata, sa change order, or maaaring hindi pa satisfied sa quality ang gagamit, ang contractor o mag-o-occupy ng isang project. Ang punch list ay karaniwang ginagamit sa management ng isang project. At ito ay talagang nag-originate sa construction industry. Okay, paano ba ginagawa ang punch list? So, may isang body, pwedeng representative ng contractor. Kung minsan, nandyan din ang representative ng owner, consultant, interior designer, at syempre yung subcontractor. So, iikutin nila yung site. Tapos, ililista sa isang papel kung ano-ano yung makikita sa job site na mga flaws, mga deficiency, kung ano yung dapat pang i-improve at ayusin. Tapos, ilalagay din dyan kung sino yung responsible o yung person na dapat mag-ayos. Kasama dyan kung ano yung date na dapat matapos nila o yung due date. At status kung ano na ang ginagawa. Kung ito ba'y naayos na, ongoing ang pag-ayos, or may iba pang dahilan. Gumawa ako ng sample ng punch list. Malay nyo in the future, magkaroon tayo ng sariling building. So, yung project natin, FF Granary Cyberscape Building. Okay, gumawa ako ng punch list. So, para ito sa 5th floor. Ginawa ko ng general sa 5th floor. So, makikita nyo dito, sa punch list, may item number, kung ano-ano yung, kung ilan yung punch list. So, location, kung saan. Saang room, saang area, or pwede kung saang floor level. Then, dito naman, sa gitna, makikita nyo description. So, description, kung ano ba yung punch list. Kung ano ba yung inyong gustong ayusin. So, dito sa sample, mayroon tayong main entry, door, no company logo, and frosted sticker. So, ang responsible dito ay si CLTA. Sa construction, gumagamit tayo ng code. Masyado ng maraming numbers, mga words. So, ginagamit yung code. So, pwede naman kung kumpletong pangalan ng gusto nyo. Then, due date. So, nakalagay dyan kung hanggang kailan dapat matapos yung inyong gustong iayos o yung punch list. Sa paggawa ng punch list, pwede nyo ding lagyan ng kung anong level of priority yung gusto nyo sa mga bawat item. So, example, lagay natin dito sa item number 3, boardroom. So, lift up carpet tiles. So, para sa safety, inuna natin ito. And then, yung huli naman, last column, dito natin ilalagay kung ano yung remarks o yung status ng bawat punch list. Kung finish na ba yan, or done na, or kung ano pa yung kailangan para maisaayos ang punch list. So, kung gagawa kayo ng punch list, pwede nyo din lagyan ng small picture. Insert lang kayo ng table. Tapos, ilagay nyo doon sa tapat ng punch list ang picture na gusto nyong maayos. So, para mas madali doon sa subcontractor or sa titingin kung alin ang dapat nilang ayusin. Kasi sa luwang ng project, halimbawa, mahirap may identify. So, mas makakatulong kung may picture. So, dito sa sample, naglagay ako para sa veneer edge band. So, sa item number 6, ang aking sample na ginawa dito ay para sa indicator lock, female number 4 cubicle partition door. So, natanggal, detach. Dito sa pinaka-bottom page, pwede nyong ilagay kung sino ang gumawa, kung sino yung mag-a-approve at signatories ng inyong punch list. Kailan ba dapat gawin ng punch list? Ang punch list, ginagawa ito kapag malapit nang matapos ang isang project or let's say 95% completion ng project. So, kung gagawin natin ito lower than, for example, 90%, Karamihan sa makikita nyo kapag nag-walkthrough kayo sa site, puro punch list yan kasi 90% pababa pa lang yung completion. So talaga dapat 90 to 95% pwede nang mag-punch list. May punch list period tayo na tinatawag. Ano ba ito? So ito yung time o yung oras o yung panahon na ilalaan natin para ma-rectify, makumpleto yung mga punch list na nilista sa isang papel. Okay, ito rin yung period na kung saan pagitan nito ng substantial completion at hanggang sa ito ay tanggapin na ng kliyente or owner ng project. Okay, pag-usapan naman natin kung sino ang dapat mag-create ng punch list. Si general contractor, syempre siya yung dapat na mag-initiate ng paggawa ng punch list. Siya rin ang responsible dahil unang-una, siya ang may kontrata ng isang project. Siya yung direct nakausap ni client o ni owner. At unang-una, siya dapat ang mag-qualify dun sa sarili niyang ginawa or kanyang accomplishment. So si architect, si engineer, or si project manager, yung mga nailista, i-review ngayon yan. Tapos sila na rin ang mag-a-approve kung ito ba ay talagang punch list. Kapag tapos na yung punch list, so si subcontractor na ang mag-execute ng rectification yan. So, minsan, maaaring admin workforce din yung mga trabahador ng general contractor kasi minsan may tao rin silang sarili. So, depende kung sino, subcontractor or admin work, sila yung magre-rectify ng punch list. After rectification, kahit ilang beses yan inayos at in the end, maganda na yung quality ng project, magkakaroon na yan ng final acceptance from owner. Ang purpose kung bakit ginagawa itong punch list, kahit sabihin natin may QAQC na nagko-qualify dun sa trabaho. So, unang-una, ang reason is para maalis o ma-punch out yung mga kakulangan dun sa ating ginagawa hanggang sa huling kaliit-liitan na detail. So, pangalawa, for further improvement. Okay, so may sample ako dito. So, item number 5, Head Department Office Compress Space Adjust Office Cubicle Partition. So, para ma-improve, kailangan i-adjust yung space. And then for lasting, ensure that the building is ready for occupancy. So, para sa inyong dagdag kaalaman, ang punch list hindi lang ito ginagawa ng isang beses. For example, may punch list item. So, nirectify na yan. Titingnan yan ngayon kung acceptable na yan sa contractors. Kung hindi pa yan ma-accept ni contractor, uulit yan, i-repair, i-rectify. Then ipapa-check ulit, ipapa-approve. Kung hindi pa approve, gagawin ulit yan. So hanggang sa yan ay ma-approve, lahat ng nakalista doon sa punch list, dapat zero na yan in the end. Tsaka pa lang yan, magkakaroon ng acceptance. Ano-anong software naman ang pwede nating gamitin para makagawa tayo ng punch list? So nakikita ko ang pinaka-common na pwedeng gamitin ay MS Excel at saka MS Word. So yung OneNote kanina, dun sa sample ko, yun ang application na ginamit ko. So meron din akong ginawa gamit ang Microsoft Excel. So habang nagre-research ako, nakita ko sa Google, iba't ibang software pala yung pwedeng gamitin, katulad ng Autodesk Construction Cloud, Procore, Fieldwire, Dashpivot, Bluebeam Review. Yung Bluebeam Review, so hindi ko siya ina-expect na pwede rin pala siya sa punch list. Kasi ito, para siyang PDF ng isang floor plan, tapos pwede nyo siyang i-edit. Lagyan nyo ng cloud, ng text, ng color. So pwede rin pala ito sa punch list. So, ayan, Sitemax, Phone, newformaprojectteam.com, Specification Intelligence. So, itong mga software na ito, yung binanggit ko, from Autodesk Construction Cloud pababa, hindi ko alam gamitin lahat yan. Siyempre, napakaraming software. So, nakita ko lang dun sa aking pagre-research na yan ang mga pwede nyong gawin. So, kung gusto nyong matuto nyan, pwede kayong mag-enroll or manood kayo sa tutorial sa mga videos. Okay, so originally, ang punch list, ginagawa talaga ito sa isang printout na punch list, sa isang papel. Literal, bubutasan yan ng mga gumagawa ng punch list o yung nagre-review habang nasa site sila, bubutasan yan kung ano na yung natapos o finish na punch list. Pero ngayon, ano na kasi tayo? So, advanced na yung technology, iba't ibang software na yung pwede nating gamitin at piliin kung saan tayo mas convenient para makagawa ng punch list. Itong punch list, napakahalaga nito kasi ito yung ginagamit ng contractor para ma-identify kung ano yung mga incomplete works, mga compliance issue at saka yung deficiencies na dapat na i-resolve bago ibigay or i-issue ng owner or ni client ang final payment doon sa project na ginawa ni contractor. So, napakahalaga nito, di ba? Okay, so bibigyan ko kayo ng tip kung gagawa kayo ng punch list. Gawin niyo lang itong simple as possible pero complete. Hanggang dito lang aking video. Sana marami kayong natutunan at kung may topic kayo na gusto nating pag-usapan o malaman, i-comment niyo lang ito sa baba. Maraming salamat. Thank you.